Tuwing may handaan ay isa ang lechon sa madalas na hinahanap nating mga Pinoy. Parang hindi nga kompleto ang selebrasyon kung walang lechon sa hapagkainan. At syempre, hindi na rin mawawala yung sarsa na lalong nagpapasarap dito. At kapag lechon sarsa na ang pinag-uusapan ay hindi na mawawala ang pangalang Mang Tomas. At kung isa ka sa gustong malaman kung sino nga ba talaga si Mang Tomas, yan ang pag-uusapan natin sa video na to mga kasangkay. Aalamin natin ang pinagmulan ng paborito nating sausawan at kung sino at bakit Mang Tomas ang pinangalan dito. Pero bago tayo magsimula ay iniimbitahan kitang mag-subscribe kung bago ka lang sa aking channel at mahilig ka sa mga ganitong content. Paki-click na rin ang bell icon para lagi kang updated kapag nag-upload ako ng mga bago kong video. Bago natin pag-usapan ang Mang Tomas ay alamin muna natin kung saan nagmula ang paborito nating lechon. Bago pa man dumating ang mga Espanyol sa bansa ay nag-iihaw na ng baboy ang mga ninuno natin. Sinasabi na nanggaling pa ang pag-iihaw ng buong baboy sa mga Chinese. Pero sa mga Espanyol natin makukuha ang pangalang lechon. Ang salitang lechon ay galing sa salitang Espanyol na leche o gatas. Dahil to sa mga maliliit at pinapasuso pa na mga baboy na kadalasang iniihaw sa Espanya. Ngayon nga ay isa ang lechon sa masasabi nating pambansang putahe rito sa atin. Hindi na nga ito nawawala tuwing may selebrasyon gaya ng piyesta, Pasko, Bagong Taon, Kasal at iba pang mga handaang Pinoy. At dahil ayaw nating may nasasayang na lechon ay niluluto rin natin ang mga tira nito sa masarap din na lechon paksiw. Naging simbolo rin ang lechon ng tagumpay at kasaganaan para sa ating mga Pilipino. Kapag mayroon ka nga nitong handa ay parang bigati na ang dating mo. At hindi lang dito sa Pilipinas sikat ang lechon mga kasangkay. Kilala rin tong putahe tuwing may mga handaan sa ibang bansa sa Latin America, Europe at dito sa Asia. At kung mahilig kayo sa video game ay alam nyo ba na may isang Pokemon na hango sa lechon? Ito ay ang Hug Pokemon na si Lechonk na ipinakilala noong nakaraang taon. Sa paglipas nga ng mahabang panahon ay marami na ring nagbago sa lechon. Kung dati ay maliliit lang, ngayon ay nililechon na rin ang mga mas malalaki at matatandang baboy. Hindi na lang din sa baboy nakilala ang lechon dahil meron na rin tayong lechon manok at lechon baka. May pagkakaiba rin ang paglilechon dito sa atin sa Luzon at sa Visayas, gaya na lang ng sikat na lechon Cebu. Sa Visayan style na lechon ay pinapalamanan nila ang loob ng baboy ng iba't ibang pampabango at pampalasa gaya ng tanglad, bawang, sibuyas at marami pang iba. Kaya naman pwedeng hindi na to gamitan ng liver sauce o sarsa dahil malasa na nga to. Samantalang dito naman sa atin sa Luzon ay simple lang ang paglilechon. Hindi tayo naglalagay ng maraming palaman sa loob ng baboy at saktong pahid lang ng asin at paminta sa balat nito ay ayos na. Dahil nasanay na tayo na may kasamang lechon sarsa ang mga kinakain nating lechon. Kayo ba mga kasangkay? Mahilig din ba kayong kumain ng lechon? Ano yung mas gusto nyo? Yung Luzon lechon ba o yung Visayas lechon? Paki-share naman sa comment section sa baba. Kilala ang lugar ng La Loma sa Quezon City dahil sa dami ng mga tindahan ng lechon. Kapag napadaan ka nga rito ay siguradong makikita mo ang daan-daang lechon na nakahilera sa kalye. Meron ding ginaganap dito na taunang lechon festival na nagsimula pa noong 1990. Kaya nga noong 2004 ay idiniklara ng noon ay Quezon City Mayor Sunny Belmonte ang La Loma bilang lechon capital of the Philippines. Pero alam nyo ba mga kasangkay na ang taong nagpasikat ng lechon sa La Loma ay siya ring inspirasyon ng sikat na sarsa na Mang Tomas? Nagsimula pa to ng mga panahon na dinadayo pa ang La Loma, hindi sa lechon kundi sa sabungan nito na La Loma Cockpit Arena na sinasabing ang pinakamatandang sabungan sa bansa. At noong araw nga ay nakaugalian na tuwing may nananalo sa sabong ay kasunod na ang selebrasyon at inuman. Isa sa mga madalas na ino-order noon ng mga sabungero ay ang baboy na iniihaw nila at ginagawang pulutan.
Napansin to ng isang tendero ng baboy na nagngangalang Tomas de los Reyes o Mang Tomas na nasa tapat lang ng sabungan ang bahay. Naisip ni Mang Tomas na maliban sa hilaw ay magtinda na rin ng lechon na baboy para hindi na mahirapang mag-ihaw ang mga parokyanong sabungero. Kaya noong 1949 ay nagsimula siyang magtinda ng lechon sa harap mismo ng sabungan. Nang simula ay pakonti-konti lang ang mga lechon na naibebenta ni Mang Tomas. At wala siyang ideya na ng mga panahon na yon ay sinisimulan niya na ang makikilalang industriya ng lechon sa La Loma. Si Mang Tomas ang naging kauna-unahang lechonero sa La Loma at di nagtagal ay unti-unting nakilala ang tindahan niya hindi lang ng mga sabungero kundi pati na rin ng ibang customer na umo-order sa kanya. Naging usap-usapan nga ang sarap ng lechon ni Mang Tomas na nabibili ng buo o kaya ay per kilo. At mula nga nun ay hindi na lang ang sikat na sabungan at sementeryo ang dinadayo sa La Loma, kundi pati na rin ang tindahan ng lechon ni Mang Tomas. Dahil sa tagumpay ng negosyo ay nakapag-ipon si Mang Tomas at nabili ang lupa sa likod ng kanyang bahay para gawing lechonan. Nagtayo din siya ng sariling babuyan para makapag-alaga ng mga dekalidad na baboy. At makalipas pa ang ilang taon ay nakapagpatayo rin si Mang Tomas ng restaurant para sa mga taong gustong matikman ang kanyang masarap na lechon. At dahil sa patuloy na pagsikat ng Mang Tomas Lechon ay mas lalo pang dumami ang mga taong dumayo rito. Maliban sa mga sabungero at mga ordinaryong tao ay dinayo na rin to ng mga mayor, congressman, senador at iba pang mga opisyal ng gobyerno. Ang pinakasikat nga na bumisita rito ay si Pangulong Ramon Magsaysay. Noong 1955 nang pumunta ang Pangulo sa La Loma para matikman ang sikat na lechon ni Mang Tomas. Nagustuhan to ng Pangulo na nagkamay nga lang daw ng kumain. Pero maliban sa lechon ay nasarapan din si Pangulong Magsaysay sa sarsa na kasama nito. Kaya mula ang araw nun ay madalas nang nagpapa-order ang Pangulo ng Mang Tomas Lechon tuwing may selebrasyon sa Malacanang. Kaya siguradong pati ang mga bisita sa Malacanang gaya ng mga hari at reyna ay natikman na din ang masarap na lechon ni Mang Tomas. Dahil nga sa kahangahangang tagumpay ni Mang Tomas ay dumami na rin ang mga lechonero sa La Loma. Sumunod na rin sa yapak niya ang iba pang mga makikilalang pangalan gaya ng Milas, Pingpings, Lidias, Monchis at marami pang iba. Sa ngayon ay nakatayo pa rin naman ang Mang Tomas Native Lechon sa La Loma at pinapatakbo ng kanyang pamilya. Kayo ba mga kasangkay? Bumibili rin ba kayo ng lechon sa La Loma? Nakikita nyo pa ba yung lechona ni Mang Tomas? Paki-share na rin kung saan pa kayo madalas bumibili ng lechon dito. Para mas pasarapin pa ang kanyang lechon ay gumawa rin si Mang Tomas ng espesyal na liver sauce o sarsa para rito. Ito nga ang kilala na natin ngayon na Mang Tomas All Around Sarsa. Si Mang Tomas at ang asawa niya ang gumawa ng original na Mang Tomas Lechon Sarsa. Noong araw daw ay iniihaw pa nila ang atay ng baboy bago kunin ang katas para gawing sarsa. At gaya ni Pangulong Magsaysay ay marami ang nasarapan sa liver sauce lalo na kung isasawsaw dito ang lechon ni Mang Tomas. Kaya naman naisip ng pamilya ni Mang Tomas na ilagay ito sa bote at ibenta bilang espesyal na lechon sarsa. Naging mabenta at nakilala nga ang sarsa ni Mang Tomas. Sa sobrang kasikatan nga nito ay binili to ng mga may-ari ng sikat din na Aristocrat Restaurant. Pero mas lalo pa tong sumikat noong 1991 nang mapunta ang pagmamay-ari nito sa Southeast Asia Food Incorporated na ngayon ay kilala na NutriAsia. Ang NutriAsia ang nagposisyon sa Mang Tomas bilang all-around sarsa. Sila rin ang gumawa ng iconic na karakter ng lalaki na nakabarong at nakasalakot na nakikita natin ngayon sa mga bote ng Mang Tomas. Ang NutriAsia rin ang nagmamay-ari ng iba pang kilalang brand ng mga sausawan gaya ng UFC, Papa, Jufran, Dato Puti, Silver Swan at marami pang iba. Ngayon ay may dalawa ng klase ng Mang Tomas. Maliban sa regular ay mayroon na ring hot and spicy na Mang Tomas Siga. At ngayon nga kapag kakain tayo ng lechon ay parang kulang kapag wala ang Mang Tomas.
Ito kasi ang nagpapasarap at nagpapakumpleto ng pagkain natin ng lechon. At bagamat marami na ring naglabasan na ibang brand ng lechon sauce, ay wala pa ring tatalo sa nakasanayan na nating pangalan. Pero nakakalungkot lang mga kasangkay na mas nakilala natin ang pangalang Mang Tomas dahil sa sarsa. Sana ngayon tuwing kakain tayo ng lechon na may Mang Tomas ay maalala rin natin si Tomas de los Reyes na bukod sa gumawa ng paborito nating sarsa ay ang nagpasikat din ng industriya ng lechon sa La Loma. Maraming salamat sa muling pagsama hanggang sa dulo ng video natin mga kasangkay. Ano ang masasabi nyo sa kwento ng Mang Tomas at ni Tomas de los Reyes? Pakishare naman ng mga kwentong Mang Tomas ninyo sa comment section sa baba. Pakiclick na rin yung like button kung nagustuhan nyo yung content na to. Hanggang sa susunod na video mga kasangkay. Thank you for watching.